Hello mga idol, welcome back to my YouTube channel, Boy at Salabare po. And today's video, ang feature natin, bagong update po from Suzuki. Yan po ang street sport bike nila, ang Gixxer FI mga idols. Meron siyang color version nito, ang glass sparkler black at may mga iba pang kulay na pwede niyong pagpilian gaya po ng metallic triton blue at itong Bermuda red. Yan po mga idols, napakagastig din ng bagong decals nitong Gixxer FI at syempre glossy po yung color niyan. Yes, mga very muscular po ang kanyang tank design at sigurado ako na ating mga idols dyan na gusto ng maporma at big bag design or style, ito na ang bagay sa inyo mga idols. Yan po, meron din siyang fully digital dashboard na talaga namang bumagay at lalong mas umastig pa itong ating bagong updated na Gixxer FI or fuel injected mga idols. Well mga idols, ang dati pong previous model ay may color version na silver, blue at black at may presyo po yan ng 93,900. So ngayong bagong model na to, mas tumaas po ang presyo niya. Again mga idols, this is Boy at Salabaria at huwag niyo kong kalimutang i-like at i-share ang ating video para mas marami pang makalam na may bago ng update para sa Suzuki Gixxer FI. Well, nandito po tayo sa Suzuki 3S Shop, Mangaldan, Pangasinan. Napakaganda po ng kanilang bagong store na to, Suzuki Shop by Quezon mga idols. Contact person, hanapin nyo lang si Miss Vinia at ang kanyang mobile number 0917-818-7694. Available po siya lagi at gusto po siyang tanungin at mag-inquire sa mga Suzuki models or motorcycle. Kumpleto po sila dito ng mga latest model mga idols. Actually, meron silang nakadisplay dyan na SF250 ng Gixxer at itong Gixxer 250 yung kanilang sports street bike na 250cc. Well, sa other models nandiyan pa rin ang pinakasikat nila ang underbone, ang Raider 150 mga idols. Yan po. Nakadisplay din po dito ang bagong-bago at fresh na fresh pa pong bagong dating na Gixxer FI, ang kanilang pinaka-stig na 155cc na sport street bike mga idols. Kita naman po nyo yung pagkakagawa ng kanyang decals. Sigurado po ako na talagang magugustuhan nyo itong bagong-bagong gawa na yan. Ang Suzuki Gixxer ay powered ng Suzuki Eco Performance Technology. Talaga naman po, high-tech din po yun talaga siya. At syempre, kita naman yun po yung pagka-slick at pagka-muscular ng kanyang tank design. Again, puntahan natin yung kanyang specs from the engine. Meron po siyang 154.9cc displacement, 4-stroke, single cylinder, single overhead cam po yan, 2 valves, air-cool, fuel injected na nga. At syempre, meron siyang 5-speed manual. At pwede nyo lang pong siyang i-start via electric. Electric lang po siya, wala po siyang kickstarter para sa ating mga idols niyan. For your info, ang headlight niyan ay full LED, mas brighter po lalo sa gabi. At syempre yung kanyang taillight, LED rin po yan. At yung kanyang mga signal indicators or signal light, yan po ay ordinary halogen bulb mga idols. Pagdating naman po sa kanyang maximum power output, 10.4 kilowatt or equivalent to 14 horsepower. Ganyan po kalakas yan mga idols. At maximum torque, 14 Newton meters din. Top speed po nito, syempre, malakas po pagdating sa speed ito. 127 km per hour. Ganyan po kabilis yan mga idols. Syempre, tayo naman, kung ganito kastig at kagwapo ang ating dalang motor, hindi po natin kailangan ng sobrang bilis. Takbong pogi lang tayo mga idols. Suspension yan, dito sa harapan, yan po ay telescopic at medyo mataba po yung kanyang diameter. Swak na swak for better handling po mga idols. Again, sa kanyang front tire, yan po ay may sukat na 100 by 80 by 17 at yan po ay tubeless. Sa kanya namang likuran, meron siyang split grab tire na talaga namang pong panalo. At yung kanyang seat, separate seat po yan para sa passenger natin. I believe, komportable naman po ang ating official back ride or OBR mga idols. Yan po ang ating 2021 updated Suzuki Gixxer FI. Taillight po niyan, talaga naman po sa likuran pa lang, kitang-kita na kayo. Especially dahil yan po ay LED lights mga idol. At yung kanyang likuran din na signal light, yan po ay halogen bulb.
isa rin sa mga nagustuhan ko dito sa Gixxer FI na to, yung kanyang likurang bahagi. Kita niyo yung fender na yan, yung kanyang rear fender, yan po ay meron ding tire hugger. Ibig sabihin, yung hugger na yun, yan po yung sumasalo lahat po ng putik na pag lalo na kung umuulan at dumadaan tayo sa medyo wet condition na mga road. So mas maganda po na merong tire hugger sa likurang bahagi para yung ating gamit o yung ating damit pagpapos natin mag-drive hindi po ganun kadumi. Fuel tank capacity 12 liters, marami-rami na rin at malayo-layo na rin mararating natin dyan. At yung kanyang fuel consumption, average po 40 km per liter. Siyempre seat height niyan 870 mm. Pwede na sa ating mga idols dyan na may height na 5'5", 5'6", or 5'4" mga idols. And the best thing para dito, meron din siyang center stand for better and steady parking ng ating motor. Meron din po siyang side stand. So, dalawa po yung ating parking style. Yan po mga idols. Kita naman po yung kanyang sports exhaust muffler. Napaka-sporty po ng dating. Ang cover niyan parang merong nilagay na stainless, no? At syempre, yan po ay parang double barrel exhaust. Kita nyo yung kanyang pipe. Dalawa po ang nakalagay dyan. Sigurado ko mas maganda ang exhaust note natin dyan or yung exhaust sound para sa ating motor. Again, itong kanyang likurang bahagi na tire ay may sukat ng 140/60/17 at yan din po ay tubeless. Kita naman po yung kanyang cast wheel. Meron siyang sticker na red. Mas kitang-kita kayo. Ang braking system po nito sa likuran ay naka-hydraulic disc brake. So, panalo rin po ang kanting stopping power. Disc brake na po yan. At sabi ko nga sa inyo, alloy po ang kanyang mags or wheels. Well, tingnan natin siya kanyang suspension sa likuran. Yan po ay naka-swing arm, monoshock absorber na talaga naman po. Ang astig po ng kulay niya, naka-red po yung kanyang parang spring, no? Kitang-kita ka, mas astig po at bumagay. Lalo na sa color na ito na glass sparkle black, mga idols. Ang the best dyan, itong kanyang tangke, no? Sigurado na talagang yung paa o yung tuhod, sakto-sakto lang dyan, mga idols. Talagang gwapong-gwapo ka dyan. Naked style kumbaga. At siyempre, pagdating sa riding position, yan po ay upright dahil na rin sa kanyang handlebar. Kita naman po yung kanyang handlebar para po siya naka-upright o nakataas. And fully digital po yung kanyang instrument panel na talaga naman po kitang-kita nyo na lahat ng inyong information para sa inyong motor, speedometer, tachometer, at siyempre fuel gauge, mga idol. 2021 Suzuki Gixxer FI, ang cash price po niyan ay 94,400. At kung gusto naman po ninyong bilhin yan via installment, minimum down payment 13,800 pesos. Amortization 12 months 9,068, 18 months 6,700, 24 months 5,572, 36 months 4,500 pesos. At lahat po yan ay may bawas pa kung maaga kayo magbayad ng rebate niyan 200 pesos. So, pagdating sa previous po, meron silang promo, meron kayong half caban na rice at meron din po kayong jersey, helmet, and plate holder. Pagdating naman po sa warranty, yan po ay merong 12 months or whichever first yung 10,000 km po. 2021 new updated Suzuki Gixxer 155 FI, mga idols, napaka-astig at napakaganda, napaka-pogi. Kumbaga, sa akin, ito panalo na. Naked style, talagang upright position. Please follow and like my FB page, Boy Salabaria. At syempre, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Mas marami pa po tayong gagawing video para sa inyo katulad po ng ganito.